Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, WSOR, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with Healing. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Happy day! Ayan, magandang araw po. Ayan, maghilot ko karon kay madam kay sakit yung tiil. Murag, nagtusok-tusok sa iyang tiil. Murag nagtusok? Ha? So, ito ang tabangan ka mamayo ang tiil ni madam kasi wak-wak na pod tanaw na to, no? So ayan, shout out po sa akong mga suki dari sa Vigo City, WSOR. So kaya sa akong hilot, ayan, shout out po sa ako ang top 12 countries viewers. Ayan, my top 12 countries viewers. Thank you so much. Myanmar, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Thank you so much for watching, guys. And thank you so much. Subscribe, like, and share my channel. Thank you so much. Siyempre, number one, salamat ang Pilipinas. Maraming salamat. Sa lahat ng subscribers, viewers, mga nag-comment ka na. Kada daw nag-comment. Thank you so much. Maraming salamat. Siyempre sa lahat po ng mga OFW, maraming salamat. Siyempre ang Pilipinas, maraming salamat po. Number one, salamat. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu. Ayan, thank you so much, guys. Mga nangutana sa location. Ayan, location na po, akong address, First Camp Street, Rabila Compound, Purok Manga, Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Ayan, siyempre, kung ka naman mag-friend sa kuha, na ako'y Facebook, my Facebook, guys, Eric Hilot ang Binisaya. Yan, Eric Hilot ang itinakda, hanggang Eric Hilot ang traditional ko yung Facebook natin, guys. Yan, kung karoon na po kakita ninyo video, yan, may man pinay din. Yan, please subscribe, like, comment, and share po. Ayan po. Please po, ulitin ko po, please po subscribe my channel, like, comment, and share po. Maraming salamat po. So, ayan, maghilat ko karoon ka madam, no? Hilot si madam kada gabi, pero karoon adlaw na. Simon, ito maminaw ba? Wala pa din yung ganyan. Upak diba? Pag mag-video ganito, hindi mo na i-reduce. Hindi upak. Ayun mo na. Sana lang. Balik na magbalay daw. Hindi mo panaron ha. Budoy it.
dito sa mga sir. Hmm? Ah, okay.